netizens and hello friends. O diba? Nalito kayo kasi everyone na nga, tapos meron pa mga additionally. But anyway, so narito po tayo ngayon sa diversion ng Kinfermin kasi nga may hihintayin tayo napaka-importanting tao. Hindi ko alam kung tao ba to o hayop. Basta hintayin na lang natin. Actually, nag-message siya kagabi. Nag-message siya kagabi na magbabike raw kami ngayon, tapos ang aming ruta lang pupunta sa sa bilihan ng pandesal or tinapay. So sa Halawakan 'yon. Actually, ayan, so ang tagal-tagal, pinaghihintay ako dito ng mga ilang oras. Hindi ko alam kung para bang importanteng tao to, pero parang hindi naman importante. So yan, aabangan niyo mamaya para sa mga karagdagang mga fun with her. A few moments later. Hello everyone! So may mga nakikita na tayo dito. Mga mukhang malapit na siya. So nakikita ko na siya. Grabe, parang baboy na nakasakay sa bahay. My God. Ayan na siya. Palapit na siya. Mukhang ewan. Hindi ko alam. Wow! Meanwhile, so kailangan po natin mag-exercise araw-araw kasi nga, why not, diba? Para magkaroon din tayo ng mga sexy body, just like me, Ayan, so ang tagal-tagal nang hinihintay natin, makakasama natin for today's video. Kasi nga parang na-traffic pa ata sa EDSA. Hindi natin alam, diba? Hindi naman siya importante, actually. Ang tagal-tagal niya, grabe. Hindi naman siya importante. Ayan, so bilang isang nauhuli sa mga laban-laban, siya nauuna, siyempre. Siya yung hikain sa buhay. Mga sumurot. O talagang garantisadong pedal ng bike. Opa, talagang lakas ang energy ni ate. Plaza of Kinfermin. Woo! Isa na naman pong kababayan natin. Ay, nagpupulot ng kahoy para sa aso. Nilamon po siya ng katapangan kasi nga wala po naman siyang ginawang maghapon kundi ilakad lang yung bike niya. Puro paglalakad lang ang ginawa niya maghapon. Kaya nakakaboring siyang kasama. Tapos patawa-tawa pa siya. Ayan, so every bridge po na malalampasan ni Pino yung bike. Gano'n na ba talaga yung mannerisms nyo? Tsaka yung culture at tradition? Ay, nako. Oh, Ma'am Pere, pengen daw number at tsaka pangalan. Sige, kikilig. moments later. Hello everyone! So, may mga natutunan tayo ngayong araw. Galing po sa grade 7 student po natin. Na wag daw tingnan yung mata ng aso. Kasi hahabulin tayo. Kasi kapag hindi naman natin yung tininan yung mata ng aso, hahabulin pa din naman tayo. Later. May isa na naman pong nagutom sa... Nagutom ang anak. Imbes nga aglusti weight, aggagin ta. Ayan, so nasa Tapaw Food House na tayo. So imbes na mag-stop, ayan, nang-iinsulto yung kasama ko, tumatawa-tawa pa siya. So ayan, tumigil kami sa isang gilid para magmerienda. Opa! Nasa Manila na po kami!
So ayan, pinatigil tayo, talaga magte-take daw siya ng video sa akin. So tinake naman niya ako. So, parang ang layo-layo naman sa pag-take ng video. Tapos may mga effect pang mga ganyan, mga nalalaman ng ating anak ngayon yung video na to. Oh, syempre nagpaganda na rin ako. Pak, that's tuloy-tuloy. Nagtakip pa nga ng bunganga. A little later. Hi everyone! So narito ngayon tayo sa baba. Ito yung daan pa San Jose kasi Toby. Oo, so narito ako kasi ngayong isa naiwan doon sa taas. Alam niyo kung anong ginawa? Ay? Hindi humihi. Ang bilis humihi. Yan na siya. Let us now welcome Miss Michelle Opera. Dito ni. Pangka-Jenny. Bilang takot mapadalos-dos sa baba at saka masemplang, talagang pinili na talagang idaan o ilakad yung bike niya maghapon. Talagang nakakairita kasama. On the way to Padawil. On the way to Padawil ang ating momshi for today's video. Ayan, so habang binabaybay namin ang daan, may mga makikita tayong kakaiba dito. Siyempre, nakikita yung building yan sa side. Ayan, yan pala ay ang Welcome to St. Joseph to Worker Parish, San Jose High School. Wow. No, I win. Ayan, so nakikita nyo naman, ang ganda-ganda namang building niya. Just then. Hoy! Saan? Nga nakasilaw. Ay, chance. Meron pa ako naaamoy magsasurrender na po from to Padawil. Kaya? Kaya? Kasla mo kaya mampere? Kaya, Wow! Fighting spirit! puko din tayo. At nauna na nga itong nagbike. Kala mo naman magaling magbike at saka kayang-kaya magpadalos. Kaya! Ano naggato mo mampere? Kaya? Kaya? Raing ka dyan nga to.